pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo. Pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo. Pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo. Pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo. Pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Ewan ko ba? Guys, so day 4 day ni Nam karon. Nami karon sa Kutsata. Singot. So nami karon sa Panglao, Bohol. Nakita ka ganiya nga footage ng video. Dili dito siya Panglao, Bohol. Napademi dito sa Handa, Bohol atong time. Hi. So karon, wala pa ko nang human o video sa burial sequence dire sa Panglao, Bohol. O kamulo pa ko video kay gusto na ko i-feature ang busy life dire sa rayon na ako karon. So ulat lang mo ha. Out, you know, montage and everything. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga lang. So magsugod today ko karon. So let's go. Your dream. We were ordering some treats. You said it would be alright. I tried to stop you asking why. You started out to face it. My heart went off like crazy. You pressed your arms on my head. We fell into my small bed. At sa Virgin Island. So nagbubutan. Like crazy. I felt the breath is taken. Yan, we're going home. Yan island kay Maragid siya ka island. Pero ako sabot na ng Virgin. Oh. So nakaabot namin din sa abong katulugan o magkaon sa may breakfast and then baguman malakaw na sa dayan may pabalik anda. So nami dire karon sa Baclayon Church, siya sa historical place. Na siya yung museum dire. So atong bisitahon, atong sudlon. Charge off lang, sirado pa. Need to be asleep, need to feel a dream, holding on to reach. You started out to face it, my heart went off like crazy. You pressed your arms on my head, we fell into my bed. Special announcement or mag-storytelling na lang ko about what happened next sa Baclayon Church. So after Baclayon Church, balik mi sa Handa, Bohol, kaya nibisita mi ni Inday Potenciana. Kaning Inday Potenciana, ako lang siya ilahi og video
since ako siya mo og murag documentary vlog para ipakita sa inyo among experience gadto. Wala kabalo kung kinsa si Inday Potensyana na mo ni siya ang katong patay nga lawas nga wala na dugta or wala na lata nga intact pagyapon ang iyang lawas. Sa tanan experiences namo dito sa Bohol, kani ang pinaka-significant since murag feel namo na guided mi ato nga time. Next day kay nag-gather ang mga parente sa side sa kumama dito sa Daptap Beach Resort, and since doon naman ang Cateres Cave, bisita na lang po dayon mi. Ma, naugma! And nakakuha ko kong mga footage and video sa Daptap Beach Resort para ma-feel sa namo tanan ang katsada dito sa Bohol. Next day, kiniuli na dahil may diri sa Cagayan. Basically, mo tong ending sa among Bohol trip. Thank you for watching this video. You may subscribe or like. I could not say nga the next video will be about Inday Potensyana, but Inday Potensyana video will be coming soon.